Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tali. Walang eksaktong taon. San Jacinto, Masbate. Kabilang sa 4 na bantog na magkakapatid na manggagamot, itong si Tali. Sa kanilang lugar noon, siya palagi ang nilalapitan tuwing may mga iniindang karamdaman ang mga taong naninirahan sa baryong malapit sa bahay niya. Naninirahan din siya sa liblib na lugar. Para mapuntahan ang kanyang bahay, kinakailangan mong dumaan sa mga masusukal na kakahuyan, kalakip ang mga talahib na halos kasing taas na ng tao. May sapa ka ring tatawirin, kaya na may hindi madali ang pagpunta roon. Ayon nga kay Tali na kung nais mong makapunta ng maaga sa bahay niya, 3:00 pa lamang ng madaling araw, kailangan mo nang mag-umpisang maglakad. Bagaman nag-iisa lang sa buhay itong si Tali, wala naman yung problema para sa kanya. Minsan, kapag may panahon ng 2 niyang kapatid, dumadalaw yun sa kanya para mangamusta. Palagi rin yung nagdadala ng mga halamang gamot na siya namang makakatulong sa kanyang mga gawain. Hiwa-hiwalay silang magkakapatid. Halos sa 1 taon, 5 beses lang silang magkita o minsan wala pa. Ang pinakapanganay sa kanila, minsan hindi na yun pumupunta. Ayon kasi kay Tali na sa kanilang 4, ang panganay nila ang nagtatangan ng pinakamalalim na karunungan na nagngangalang 4 Evangelista. Sa katunayan, magmula noong namulat nito ang kanyang wisyo, namuhay na yon bilang isang ermetanya. Hindi man sa pagmamayabang pero bukod tangi ang kakayahan ng kapatid niyang yon. Tuwing natutulog ito, pinaiikutan ang higaan nito ng malalaking uri ng itim na langgam. Ayon sa kanyang nakatatandang kapatid, mangilan-ngilan lamang yon sa mga bantay nito. May kakayahan din itong mag-utos ng kahit na anong uri ng hayop na gawin ng kanyang gusto. Dagdag pa niya na bawat isa naman sa kanila ay nagtatangan ng iba't ibang biyaya. Pero sa lahat ng biyayang kanilang natanggap, yon ang pinakamaganda sa lahat. Alam niyo ba, Pinuno, si Tali lang ang nakilala ko na merong itinatagong hasang sa leeg. Sa intermedyo ng karagatan ng San Jacinto at Bulan-Sorsogon, merong isang ginintoang kampana na inihulog doon ng mga Kastila matagal na panahon na ang lumipas. Ginagamit kasi itong senyales noon ng mga taga San Jacinto, hudyat na merong paparating na galyo ng mga Kastila sa kanilang lugar. Kapag nakikita nila ito sa laot, pinapatunog nila ang ginintoang kampana na abot ang tunog hanggang sa 7 isla. Yon ang hudyat nilang lahat para magtago. Masyado kasing mapanganib kapag naabutan ka na ng mga Kastila sa nayon sa kadahilan ng kapag babae ka, paniguradong gagamitin ka nila. Kapag lalaki ka naman, isasakay ka sa galyon para ibenta bilang alipin sa bayan. Nang mapansin ng mga Kastila ang ganoong pamamaraan ng mga tao roon, nagdesisyon ang mga itong kunin ang kampana at ilubog sa pinakagitnang parte ng laot na namamagitan sa 2 isla. Sabi-sabi ng mga matatanda na paglubog ng kampana, meron itong tinamaang pugita sa ilalim. Naputol ang isang galamay nito, kung kaya't bilang pagpapakita ng galit ng pugita, pinantayan nito ang kampana hanggang sa tuluyan na yung tumanda. Hindi biro ang paglaki ng pugitang yon sa kadahilan ng kayang-kaya nitong lumamon ng isang buong tao. Marami ang sumubok na hukayin ang kampana pero namamatay lamang ang karamihan sa mga ito. Yung iba nalulunod habang ang iilan naman kinain ng pugita. Sa sobrang lalim kasi ng lugar na yon, hindi ito kayang sisirin ng kahit na sino.
ang bukod tanging nakarating sa kinaroroonan ng kampana, walang iba kundi si Tali. Ayon sa kanya, makukuha niya sana ang kampanang yon, pero masyadong malakas ang nagbabantay dito. Halos ilang beses niya rin yung pinagtangkaang hilahin papaitaas, ngunit sadyang mabagsik ang pugita. Nang mapagtanto niyang imposible na yung gawin, angkla ng galyo na lamang ang kanyang kinuha kapalit ng kampana. Ngayong pangkasalukuyan, kung hindi ako nagkakamali, naroon pa rin ang angklang yon. Ang kampana naman, magpahanggang sa ngayon, nananatili sa intermedyo ng dalawang isla at patuloy pa ring binabantayan ng higanteng pugita. Dagdag pa ni Tali na sa ilalim ng simbahang ilang daang taon na ang tanda, may isang lagusan kung saan pinamamahayan ng mga hindi pangkaraniwang hayop. Naniniwala siya na tanging sa lagusang yon makakakita ng mga alupihang singlaki ng mga sasakyan at mga insektong kayang kumain ng tao. Walang sino mang pangkaraniwang tao ang maaaring makapasok sa lagusan maliban sa mga taong nagtatangan ng mga lihim na karunungan. Ang lagusang yon ay nagdudugtong sa dalawang isla ng San Jacinto at Samar. Hindi sinabi ni Tali kung saan ang tagos nito, pero ayon sa kanya, hindi yun nalalayo sa nakatagong syudad ng mga engkanto. Sa loob ng ilang taon niyang pananatili sa paanan ng bundok, marami na siyang napagdaan ng pagsubok. Hindi na rin niya mabilang sa mga palad niya ang nagpakonsulta sa kanya na matagumpay naman niyang natulungan. Para kay Tali, napakadali lang gamutin ng mga taong naengkanto, maging ang mga taong nabiktima ng aswang. Isang araw, habang siya ay nagmamasid sa paligid, meron siyang nakitang 5 kataong may pasan-pasa na pasyente na nakalagay sa kumot na itinali sa isang kawayan. Pinagtutulungan yon ng 5 kalalakihan kasama ang isang babaeng inakala niyang asawa ng biktima. Pagdating nito sa bahay niya, agad namang bumungad sa kanya ang mainit-init na bangkay ng lalaking yon. Nang pinulsuhan niya ito, wala na talaga. Yung tipong kahit anong gawin niya, hindi na maibabalik ang buhay nito. Dahil dito, wala namang nagawa si Tali kundi ipagtapat ang kanyang mga nalaman, pero nang marinig yon ng babae, imbis na tanggapin nito ang pagkawala ng kanyang asawa, nagpumilit pa yung humingi ng tulong sa kanya. Hindi naman niya yun mapagbigyan sa kadahilan ng wala naman siyang kapangyarihan para bumuhay ng patay. Nang masipat niyang lumuhod na yon sa kanyang harapan, bigla namang pumasok sa kanyang isipan ang nakatatanda niyang kapatid. Alam ni Tali na kaya nun bumuhay ng patay, pero masyadong malayo ang bahay nito sa lugar na kinaroroonan niya. Para tantanan na siya ng babae, inabisuhan niya itong hanapin ang kapatid niya. Alam niya kasi sa kanyang sarili, hinding-hindi siya nito lulubayan hanggat hindi nito nakukuha ang nais nitong mangyari. Manang, wala po akong maitutulong dyan. Pero kung gusto niyo talaga, puntahan natin ang kapatid ko. Siya ang may karunungan para dyan. Makakaasa kayo. Gagaling ang asawa ninyo. Seryosong wika ni Tali sa babae. Dahil sa kanyang sinabi, bakas sa pagmumukha nito ang pagkakaroon ng pag-asa. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti niyang samahan ito nang sa gayoy hindi yun maligaw sa daan. Sa isip-isip ni Tali, mas mainam na samahan niya ang mga taong yon dahil bukod sa makakapaglakad siya, pagkakataon niya rin yun para puntahan at mabisita ang bahay ng kapatid niya. Habang binabagtas nila ang daan, salitan ang pagpapasan sa bangkay ng lalaki. Medyo mabigat kasi ito, buhat sa laki ng katawan nito. Hindi rin biro ang daang kanilang dinaanan
dahil pagtagos nila sa kakahuyan, dumaan naman sila sa napakaputik na damuhan. Inabot din sila ng ilang oras sa paglalakad hanggang sa tuluyan ng sumapit ang takip silim. Nang mapagtanto nilang hindi na sila makakausad pa, nagdesisyon sila tali na maghanap na ng lugar na maaari nilang palipasan ng gabi. Pagdating nila noon sa isang lilim ng malaking puno, doon na nila napagpasyahang magpahinga. Upang masiguro ang kaligtasan nila, gumawa sila ng malalaking siga sa paligid, pantaboy sa mga gumagalang hayop. Habang naghahapunan noon ang kanilang grupo, muling nabanggit ng babae kung totoo ba talaga ang lahat ng kanyang mga sinasabi. Nang marinig naman yun ni Tali, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Magtiwala ka, Manang. Kilala ko ang kapatid ko. Hindi ba't nakilala mo ako dahil sa bantog ako?" Bantog din siya. Ang kaso, minabuti niyang magpakalayo-layo eh. Sa pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Bago pa man noon sumapit ang tanghali, narating na nila ang tahanan ng kapatid ni Tali. "Pasensya na kayo. Sa ngayon, hindi ko muna maaaring sabihin ang pangalan ng kanyang kapatid. Masyado kasi itong kilala sa kanilang lugar, buhat sa mga milagrong nagawa nito noong mga panahong yon ay nabubuhay pa. Huwag kayong mag-alala. Bibigyan natin to ng pangalan." Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, tanaw na nila ang tahanan ng kapatid niyang napakapayapa. Hindi pa man sila nakakarating sa lugar, doon na bumungad sa kanila ang isang matandang babaeng may maamong pagmumuka. Pagsilay nito sa kanya, agad naman itong isinigaw ang kanyang pangalan habang kinakawayan sila. Nang makalapit na sila sa kinaroroonan ng kanyang kapatid, agad naman niyang inilahad dito ang dahilan kung bakit siya bumisita sa tahanan nito. "Ate, pasensya ka na kung pumunta ako rito nang walang abiso ha. Meron kasi akong pasyenteng nais kayong makita. Sabi ko sa kanya, ikaw ang makakatulong sa problema niya." Bungad na wika ni Tali habang nakayakap ng mahigpit sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang ibinabaling ang kanilang usapan sa mga panauhing kasama niya. Maya-maya pa, paglapit din ng mga ito sa kanila, doon nakita ng kanyang kapatid ang malamig na bangkay ng asawa nito. Sa estado nito, naninigas na talaga yon, at kung mga pangkaraniwang tao lamang ang tumingin, masasabi nilang wala na yung pag-asang mabuhay. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, dahan-dahan naman yung nilapitan ng kanyang kapatid para tingnan. Pagbaling ng paningin nito sa kanyang kinaroroonan, mahinahon naman yung nagwika sa babae ng, "May pag-asa pang mabuhay ito. Pasalamat kayo, biktima ito ng kulang. Kaya kong ibalik ang sakit niya sa may gawa, at kaya ko ring ibalik ang buhay niya. Madudugtungan ng 150 anyos ang buhay niya kung walang mangyayari pagkatapos ng kanyang kaarawan. Pero kung meron man, abay hanggang doon na lang talaga ang kanyang buhay." Matapos itong mailahad ng kanyang kapatid, bakas naman sa pagmumukha ng babae ang animoy matinding pagkagalak. Maya-maya pa, pagpasok nila sa loob ng bahay nito, agad naman nilang iniratay ang bangkay ng lalaki sa mesa. Mula roon, pinainom niya yon ng iba't ibang uri ng katas ng dahon ng kapatid niya habang patuloy yung inuusalan. Nang maisakatuparan na nito ang ritual sa panggagamot, bigla na lamang silang napatahimik matapos nilang marinig itong parabang merong inutusan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang isang kuday na dahan-dahang naglalakad
bitbit ang isang naninigas na baga. Pagkuha roon ng kapatid ni Tali, dinurog niya yon ng pinong-pino, sabay lapat ng krus na simbolo sa noo at dibdib nito. Maniwala kayo o hindi, matapos itong gawin ng kanyang kapatid, muli nilang nakita ang dahan-dahang paghinga ng lalaking kani-kanina lang ay malamig na bangkay. Pagmulat ng mga mata nito, muli yung inabisuhan ng kanyang kapatid na mag-iingat sa pagsapit ng kaarawan nito. Nagkataon naman noong sa susunod na araw na ang kaarawan ng lalaking yon, kaya maigi nila yung tinandaan. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kuday ay parang isang uri ng alimango na merong mahabang buntot na kadalasang nagtatago sa mga nakatambak na putik malapit sa palaisdaan. Isang indikasyon na naninirahan ang mga kuday sa isang lugar ay ang butas na kanilang mga nalikha, kalakip ang mga putik na nakatumpok sa ibabaw. Itinuturing din silang peste ng iilang nagbabantay sa palaisdaan, buhat sa nakikisawsaw sila sa mga pagkain ng mga alagang isda at alimango. Pero bagaman pesteng itinuturing ng mga pangkaraniwang tao, itinuturing naman itong katuwang ng kapatid ni Tali sa mga pang-araw-araw nitong gawain. Hindi man sa pagmamayabang, pero nauutusan niyo ng kanyang kapatid na tumulong sa mga halaman nito imbis na makapaminsala. Matapos nitong magamot ang lalaki, agad namang nagpaalam ang mga ito na uuwi na. Si Tali noon, minabuting manatili muna sa pamamahay ng kanyang kapatid para makapag-usap sila. Halos inabot din siya roon ng 2 araw kung saan doon niya nalaman ang mga ginagawa ng kapatid niya tuwing nag-iisa lang yon sa buhay. Doon din nakita ni Tali ang mga kasangga nito na animoy kasabay din itong naninirahan sa lugar na yon. Ayon sa kapatid niya na, bagaman nag-iisa lang siya roon, marami siya roong kasama. Tuwing gabi nga, parang pistahan ang lugar nila dahil sa dami ng mga nagliliwanag na nilalang. Sa paglipas ng mga araw, minabuti ni Tali na bumalik sa kanyang bahay. Bago siya umalis sa tahanan ng kanyang kapatid, meron yung iniabot sa kanyang anting-anting na nasa kaanyuan ng kahoy na iniukit na parang hugis puso. Tali, heto. Karagdagang gamit mo. Alam kong abala ka sa iyong mga ginagawa. Gamitin mo ito para hindi mo na gaanong pakainin ng dasal yang mga gamit mo. Bantayan mo rin ang taong yun, ha. Siguraduhin mong walang mangyayari sa kanya hanggang lumipas ang kanyang kaarawan. Wika ng kanyang kapatid sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti na niyang magpaalam para makabalik na sa kanyang tahanan. Upang mapadali ang kanyang pag-uwi, itinuro sa kanya ng kanyang kapatid ang isang lagusang nagdudugtong patungo sa likod ng bundok kung saan siya naninirahan. Ayon dito, aabutin lamang siya ng ilang oras kung doon siya dadaan, malayong malayo sa isang araw na kanilang nilakad sa daang kanilang tinahak patungo sa bahay nito. Bago niya tuluyang iwan ang kanyang kapatid, muli niya yung hinagkan habang nagpapaalam rito ng, "Mauna na ho ako, ate. Mag-iingat kayo rito, ha? At kapag meron kayong kailangan, huwag ho kayong magdalawang isip na lumapit sa akin. Nandito lang ho kami kapag kailangan niyo ng tulong." Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang kanyang kapatid, gawa ng kahit papaano, nararamdaman din ito ang kanilang pagmamahal. Matapos ang kanilang pagpapaalam sa bawat isa, tuluyan na ngang umalis itong si Tali. Nang makabalik na siya sa bahay niya, agad naman siyang naglibot upang tingnan kung meron bang pumasok sa bakuran habang wala siya. Nang mapagtanto naman niyang malinis ang paligid,
dahan-dahan na siyang pumasok para magpahinga. Sa paglipas ng mga araw, palihim niyang minanmana ng taong pinababantayan ng kanyang kapatid. Ayon kay Tali, lahat ng mga taong nakakakilala rito ay halos hindi makapaniwalang buhay pa ito. Ang iilan sa kanila, naniniwalang sinanla ng lalaking yon ang kaluluwa nito sa demonyo, subalit hindi na nila yon gaanong pinansin. Dala ng sobrang kagalakan nito, lahat ng mga barkada nito sa kanilang lugar ay isa-isa nitong binisita. 2 gabi rin siyang nakipag-inuman sa mga panauhing yon hanggang sa nagdesisyon na siyang maghanap buhay. Isang umaga, habang naghahanda ng bangka ang lalaki, nakita nito ang kumpare niyang naninirahan sa unahang bahagi ng baryo. Akala ni Tali noon walang mangyayari rito sapagkat napansin niyang magkakilala ito. Sa katunayan, nagtanong pa nga ang lalaking dumaan kung saan yun pupunta habang dahan-dahang lumalapit sa kinaroroonan nito. Paglapit ng lalaking yun sa bangka, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong hinugot ang patalim na ginagamit sa pagtadtad ng isda na naroon sa loob ng bangka. Nang makuha na nito ang patalim, walang habas naman itong inundayan ng saksak ang lalaki hanggang sa tuluyan na yung bumagsak sa lupa. Sa sobrang tindi ng tinamo nitong pinsala, isang kisap mata lang, tuluyan na yung nawala ng buhay. Hindi naman yun matulungan ni Tali sa kadahilan ng tanging ang tagapagmasid niya lamang na kaibigan ang nakasaksi ng pangyayari. Maya-maya pa, bigla namang nagbago ang ugali ng lalaking pumatay dito na parabang sinapian lang yon ng isang demonyo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napuno ng tao ang lugar kung saan ito na rin mismo ang humuli sa mga salarin. Dinala nila yon sa kabilang isla para doon na litisin. Kinahapunan noong mismong araw, bumisita ang asawa ng babae sa kanyang tahanan na umiiyak. Hindi pa man yun nakakapasok sa loob, dahan-dahan niya na yung sinalubong habang patuloy lang yung pinagmamasdan. Nang masipat niyang magsasalita na ito, agad naman niya yung inunahan upang maipakita rito na alam na niya ang tungkol sa mga nangyari. Di ba sinabi ni ate, pag-ingatin mo ang asawa mo? Naging kampante kayo. Hindi niyo inaasahan na ang inyong makakalaban ay mga nilalang na hindi nakikita. Natural, galit sila sa ganung kakayahan, kaya pilit nila itong pinigilan. Inosente ang taong pumatay sa asawa mo. Ginamit lamang yon. Ay nako, kaawa-awang tao. Pagbabayaran ng kasalanang hindi naman niya ginawa. Wika ni Tali sa babae. Dagdag pa niya na maaari pa naman nila yung ibalik sa kapatid niya, ngunit hindi na niya masisiguro pa kung kaya pa ba yung buhayin. Sa pagkakaalam niya kasi, isang beses lamang ginagamit ng isang tao ang ganoong abilidad. Hindi na yun basta-bastang mauulit, lalo pat sadyang mapanlin lang ang mga demonyo. Yung tipong akala mo karunungan ng kanan ang ginagamit mo, pinapahiram ka na pala ng demonyo ng kapangyarihan. Naniniwala rin si Tali na mas mainam na ilibing na lamang ito, lalo pat yun na talaga ang tadhana ng asawa nito. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang babae kundi ang umiyak sa kanyang harapan. Hindi naman niya yun pinigilan sapagkat alam niya kung gaano kasakit ang mawala ng minamahal sa buhay. Pero ganun talaga, walang permanente sa mundo. Lahat namamatay at naglalaho. Ang mahalaga, hanggat nabubuhay pa ang mahal mo sa buhay, ipakita mo rito kung gaano mo siya kamahal at iniingatan. Sa ganoong paraan, mawala man kayo sa mundo, meron kayong magandang memorya sa bawat isa. Ika nga ng kapatid ni Tali, ang totoong kamatayan ng isang tao ay kapag nalimot na siya ng mga mahal niya sa buhay.
Kaya hanggat patuloy siyang nabubuhay sa iyong alaala, ibig sabihin gumagabay siya sa iyo at sa lahat ng bagay na iyong ginagawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagpatuloy pa rin ang panggagamot ni Tali. Dahil sa pagiging bantog nilang magkakapatid, naging takbuhan sila ng maraming tao. Pero sa kasamaang palad, yung kapatid niyang ermitanyo, hindi na niya nasilayan pa magmula noong nangyari ang bagay na yon. Bagaman hindi niya na ito nakikita, naniniwala pa rin siyang buhay ito sa kadahilan ng palagi niya yung nakikita sa panaginip niya. Minsan, nagpapadala pa yon ng mga mensahero para lamang makausap siya. Alam mo, Pinuno, silang apat na magkakapatid, merong iba't ibang abilidad. Kung si Tali ay merong hasang, yung tatlo naman, meron ding kakaiba sa katawan. Hayaan ninyo, kapag nakuha ko ang karagdagang kwento, hindi ako magdadalawang isip na ibahagi ang istorya ng tatlo niya pang kapatid. Hanggang dito na lamang muna, Pinuno. Naway, nagustuhan ninyo ang kwento ni Tali at ang kanyang tatlong kapatid na hindi pa natin natatalakay. Pahintay na lang, Pinuno. Salamat. Okay. Opinion ko dito sa first episode. Sobrang ganda. Tsaka alam niyo yon, yung mystery pa yung dalawa niyang kapatid eh. Well, yung panganay nilang kapatid, mystery pa rin naman. Kasi hindi pa binanggit eh, parang bumuhay ng patay. Sobrang bihira ng nakakagawa niyan. Pero, ang tingin ko rito, kasi nga, since kanan yung kapatid nito ni Tali, bumuhay siya ng patay. Isa yun sa mga labag at ipinagbabawal na aral ng kanan. Well, kaya namang gawin yun, no? Pero delikado eh, maraming kapalit. Siguro kaya nawala tong kapatid ni Tali kasi may mga pinagbayaran siyang kasalanan. Yun nga, kasi binuhay niya yung patay eh. O hindi naman kaya meron tong kakaharaping sigalot na kailangan paghandaan, mga something na ganun. Tapos yung dalawa niyang kapatid, medyo napapaisip ako eh. Ano nga kaya, di ba? Kasi apat silang magkakapatid eh. Para lang malaman niyo, hindi porket ang titulo natin eh, apat na ulo ng mga anghel, ibig sabihin silang magkakapatid na yun. Hindi. Yun yung gamit ng 4 evangelista na basta malalaman nyo sa mga susunod nating episode. Excited na ako kasi meron na tayo ritong 4 na episodes, no? Gawin natin every 6 PM para hindi rin kayo masuya. Kagaya nung nakaraan na ina-expect ko kasi na mahaba yung series eh. Ngayon medyo alam ko mahaba to kasi 5 episodes pa lang ina sa akin. So meron na kagad tayong pang 5 araw ng 6 PM. Araw-araw yun, 6 PM. Tapos gawin natin ng 7 AM yung isang one hit para naman sa mga papasok sa opisina, bumabiyahe papuntang trabaho, school o kung saan man kayo pupunta, meron kayong mapakinggan sa umaga. Tapos meron din sa gabi. Hatiin na lang natin para lagi kayong may inaabangan. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento at episode. Salamat.